Natatawa ko dahil mga ganda. Ay, dahil yung listado kaya, ano yung ginagawa ko na, ay nagawa ko, wala. Ilan na card ni Kay? Daddy, kuya. Orin. Pero ka mo. Ay, nasa mo. Ay, tanawan, tinawan. Ay, nasa mo. Wala na. Nasa ako, dito na ako. Sabi, ay, nagkakapagdala si kuya. Ano ka? Nagkakapagdala naman ka. Nito. Ay, ganyan ka kayo ni Papa. May imagine ako. Kuya. Ilit ako na. Kaya ko na daw. Wala na kamo. Pero may bago na naman yung na ano na flag. Nakusog na pangangalo. Nasa nung tulog ko. Bigyan mo na lang. Yun, di ka na nakakawad yun. Mayroon daw ako makakawad.
natin. Kaya ang si tao. Ano, isili? Balik ba yung sinigyan ng Facebook? Ulit daw, makalaban na nito. Uy! Nalakan ako! Pinaka mo dyan. Anong naman ka na? Bakulong ka mo. Levelan mo ka rin eh. 4. Kunin na daw, makalaban na nito. Kunin sukan doon ka, nakalaban nito ka. Ano na sa nakapagulong? Kapatid eh. Sige, mata na ako.
Nasa na kami. Ikaw na. Ay, at ano daw? Tay, sabay kita tinakawa. Group of notes, notes. Ulog ka, man. Ulog ka, man. At isa ko, nagkakala na. Mga bigol sila. Ha? Uy, pinakot ka dyan. Tulong na sana kami. Kaya kayo wala na. No. Tumujuan. Ha? Sa ini na papi mata. Kinig ako naman. Oh, yan. Uy. Ito na, may ako ano na. Uy. Yun, sa gising yan, may ano, may rapi. Tiga na ko, ringan. Ako ang tiga ano? Neo! Uy, daroon na tanang buhay. Babalik ka na po, eh. Parang kumas. Bakit ba mga pangalan? Uy! Ay, parang nagiling pa. Ayaw na sa kalaban. Nasa na ako. Ayaw na. Nag-computer ka ba ba? Ay, manali. Nakakalaga kita na.
yan. Hindi naman nagatan, magagatan. Baka nga, nalito. Gagana sa naman, hataman. Gagana sa naman. Eh, manggang basta. Suda ka daw. Pwede din. Tigano nga pala video. Pwede ko tigano. Bakit ka gano'n ako? Dahil nalak na ako dito. Tika, nagagana ako ulit na din. Ulit na. Mahagyaw na ako. Ano? Galing na tayo. Saka daw. Baby, nabati ako. Baby ka na. Ha, sumunod-sunod na na pangaki yung... Ano ba? Ah, hindi na ako. Ako sunod ako may table. Te, nag-live ka na? Te? Ate, nag-live ka. Te, nag-live ka lang. Yan, masado. Masado mo. Itawan mo. Pinakpil. Masado nga rin. Atuan ko daw. Sir, atuan ko. Atuan ko din. O yan, sir. Sir, yan. Malaki mo to, sir, sir. Roll up. Nakulong kami.
Wala. Dire, dire. Bawal ka lang. Di nakot ka ni mama mo. Ay, naku, wag. Ay, ano, basta dyan ako dyan. Yung kondisyon. Group of loops breaking into our base.
Ay, sana. Kumain na dito. Ano ba? Ikaw nagaganun pa. Ayaw ko naman si ate. Hindi ko na nag-out yun. Ako na yung doon. Adult. Hindi kita doon. Ako, hindi ako.
Mati na tagay ka na birok eh. John. Mati na tagay. Ako. Eh, natagay ka. Eh, natagay ka na birok. She love you. Inisip ko lang mga awan. May pinto ka na, te? Tama. Ano mo? Ito. Ano tayo sa hero? Puro mo daw. Matapagad-luwas kita dyan. Ilan mo maluwas? Malit na daw ako bigbijuan. Dahil na namin dito. Mga bata-bata sana ako. Hindi ka naman dyan. Noy, hirap yan oh. Walang nalanuan, walang suwan. Ano lang kayo, mamatay. Mahal ng amo. Mahal ng pinanasero. Mahal na. Ayaw ko pa para mamatay. Nagdakumpat lang ako, pero dadalhin. Huwag mo na yan. Una ko na ko, ayaw. Tuwan. Ay, hindi ko sa kaya. Ano ba? Mga laban na sila.
Aray ko! Bago ka na umpang iparo. Marami na kamo. Ang tayo mo sa tuwag na bakbakan. Sumanila ka! Ay, kaya! Ano ka naman na kumunto? At sino yung panyo? Aray ko! Aray! Ang buko mo, mawag. Wish na pa doon. Kabila ka na din ako. Aray na, mo! Mahal na ba? Wano! Mahal na? Ayaw!
Balik na ako. Oh, Ha? nag-leave ka na, Juan? Dere mo pa po. Ha? Dere mo. Leave now. Dere na ikaw na. Oh, dere mo pa po.
Ano po balik ng urine? Ako naman. Level 3. Pagkaon! Ah! Jo, nag-Facebook ka, Jo. Limit ako na, Jo, kung anong malaban. Scale. Ano pa? Wala, exposure ka. Wala na kalaban. Sabi na YouTube. Tayo, magkakasin sa Lagi sa basta ayok ka, ulo kalaban ka, ano? Rocky, no? Basta. Gawin ko rin ito. Pirong boyo, Apa? Gawin ko. 24. Pagaling ko ng photo.
Ate! Bro, hindi ko next sa inyo tayo. Ako. Na. Ano naman? Dali natin. Ano ka, Kit? Say ka, Kit. Wala ka naman. Nagawat ka na? Eh, ano? Nagawat ka na? Out na sa ano, sa one. Start man. Nagawat ka na? Ay, dahil nasa na. Ang question yan. Magano ka ba daw? Ni, Rapot. Ay, iyo.
Gago. Outlast ako. Outlast ako. Kapira nga ako tayo.
Yan. Ikaw po lagi. Tingnan mo ulit. Out na sa watch.
Naka-open lang. Open po sa 1 saka 4. Open po sa 1 to 4. Ikaw na.
Ate Claire, add ba ako din? Depende add ko din. Ah, diba, ilang ako dito. Ikaw ba? Para, hindi ba yan? Zero two three three.
Pero si Ate Kilo, yes. Ano ka mo? Mag-vegan? Mag-vegan? No. Bayad pa. Hindi pa ito ka lang niya.
Sumali ka dyan. Eh, hindi rin. Sumali ka dyan. Ikaw daw katuba mo sa imo. Bakit ko na naman sa kuko yan baka doon. Ano kaya? Sino ba ang Wala ako ba? Ano naman?
Sabi ko, sige, Saan mo kaya yung mapapag... Yan naman ang mga pagkakas na... Ako hindi pa nagkakaroon ng mga... Bumawat ka lang na. Ano yung mga first? Ha? Sige na lang. Pwede ba lang sige na? Basta buksan mo ang kalong mo doon. Paano nga si Ate kami? At naman po sa 2, tapos sa 1.
Pabalik na lang kita. Nabalik na ka. Sinunod mo. Sabi na nila open tab. Open tab eh, sa 2. Sa iyo. 4. Sa kuya ang sa ang open ko sa 2. 1 saka 4. Nabalik ko din sa ako. Ako na hindi. Ano ka na? Huwag naman mag-ilag ako sa dati. Wala pa ako dati ako. Eh, nga, tingin pala. Tayo. Mabalik ko eh. Ayun, ako maganda. Dito na shopping. Ako yung nabalik. Then, hindi pa nag-off. Ay, bakit pindot na sana to ano? Saan pa? Dyan sa taas. Ay! Balikan mo yung sa mga ano kaya ako nagkakawa talaga ako.
Ang isip mo, YouTube. Wala ka na YouTube. YouTube.
Ate, anong tawag sa iyo, te? Ano, isang tawag mo ulit. Ano ba yan? Pero sa iyo, diba, diba, bawal magkaturo, ha? Hindi, dito na lang kayo. Bawal magkita. Ang magalit dyan sa tao. Iyo, promise. Yung ba, alam mo? Ayaw mo katawag niya. Ha? Ano ba? Pag pinagalit kayo, sure na. Ano? Our favorite feeling. Ano daw, kalo nyo? Okay. Ano? Ano? Tulong nyo, pagkarabahan. Kami di mga pribadi, talaga. Wala mo na. Sino ka ma? Hindi okay.
pati pa ng sniper ni. Ano? Ah. Hindi nag-spirit ko. Kaya ba oo, ang galat mo. Oo, nangyayari. Wala na, Jim. Hindi daw. Kaya mag-drive pa. Swang. Player. Pangalan mo Ate Glenn? Pagkikita sa kamay, yung sa pamigdaan. Alin mo ba ang araw Ate Glenn? 30. 30? 30. Ah? 30. 30? 30. 30? Yes.
Wala. Ano, hindi yung lemon ko. Ate Claire, magkikita ka daw, Ate Claire. Sama ka si Ate Claire. Hindi ka kayo. Ano ang side ko ni pero parang ay gawin ako kasi wow. Hindi natin mabalikan sa Ay, sarap po.
Look, ako. Ate, kaya baka makamufin. Sige, palit. Sige. Say, baya. Kaya din ako mag-ibig na. Yan tayo mag-ibig na. Sa may anong Roquette School. Sa may eskwelahan. Sa kakarabo niya. Ito, yan. School na. Wala, may nung po ako. Sino ko? Yun, that's right. Yan. Alright, boy. Gimana kami kali ya? Oh my God. Out na po sa 1. Tapos sa ano 4. Bayit naman po sa 1. Out na po sa 2. Ay, papagano ano? Ito nga pa. Panawagan mo mo, papawisan niya mo, boy. Diran. Ano ba na?
yung pangbukas eh.
Sandoval, Ano yung nagpunta ko? Yung pala. Listahan, mali yung magkulang naman ha. paano mo kali ka manig mo kayo? Nagkaka lang sa inyo, inutang na ini. Nawawala yan. Inutang na ini. Nawawala yan. Mahulog. Ano pa lang ito?
Sa Paul. Sa Paul. Kaya pa naalisin mo? Dahil wala mo niya naman yung mo. Kaya pala ko sa akin. So, wala ako yun ha. Kaya na yan. Ilang ko magulang. Yung huwag mo turn. Nag-ugat ako na ako. Why? Ito ba mo? Tawag. Relax. Kaya yan. Meron. Hindi. Hindi. Alam ko, basic lang pala ng to. Malas ang kami nga yung sabi ko si matabi si Kunta na malas ang kami din mag-love pyramid. Kaya kasi, mga sinasabi niya sa mga tulad sa kanila, mga tawag sa kanila, hindi dapat ligo. Okay. Okay. Kami, ngawang yung Facebook niya. Kailan pa kami tawag? Mabawi sila. Ay, parang di lang kulang mabawi. Sinayang nyo sa pagkaon. Makakalaban pa sila. Ano? Pagkaon, ano yun? Oo, pagkaon. Hindi mo kami nagkaon. Hindi, pagkaon sa basketball. Sinayang yung mga kalaban. Ba't di ka nagpadaho? Mga kalaban sana. Ang tanganin nga, kumalas yung kami. Mga kalaban to sila ano? Sila God. Dito mo yung mga kalaban. Ay, yung mga kalaban talaga, ano yun na? Yung nadaog dito. Nadaog dito. Nadaog dito. Mga kalaban pa. Anong subject mo? Ay, ano subject? Ang legit yan. Legit na. So, huwag naman na ayaw.
Daw pwede kayo ba? Siya ang gusto ko. Siya naman ba yun? Serious ba mo? Si mama. Ikaw mo? Ikaw mo? Madam. Ayun, yun na. Di kayo pinangawat. Di kayo pinangawat. Medyo talaga nag-alap din ang sige, buri-kiri, buri-ko. Kaya iba nag-ano? Di ba yung pinagawin niya ba? Sabi daw, una daw pinapasok mga bago. O kami. So ano, ang nakabaya kami, dapat ang pinaralab sa Kaya ang pala bago. ano. Ang bago yun ha? Sige na, katulog mo sila. Ngayon kami nakakalog na mga yan, makatangin lang sila. Pagkakit. Maganda yun mo ba? Ay, kung kailangan talaga matulog kita. Miling ka doon. Kailangan sa miling ka na. Kasi kung doon. May mo na. Oo, ito ba? Ay. Wala ba na yung sila siya mag-exposure. Oo naman, tapos na. Exposure, tapos ano? Ano? Going. Mga dalawa na. Pero yung pero mga maano nyo. Iba mo. At nasa 1-3. Okay, sawan. Wala daw kami na eh. Kaya kayo diba? Parang dalawa kami kaya. Tama experience ang gabi.
Tapos,
Nene, mare, kasi kasi ko pa. Kapag nawala, kaya, iya kasi na, wala na kita. Ano ka daw muna sa ano ba? Ano po ano? Kumain din.
Ano? Gawin mo.
Marker na sana. Ha? Marker. Good ka.
Sa 3. Oo, first. Ay, manood ka na lang kay
Yan! Uli na daw! Sarado mo din na? Sarado mo.
Talaga mo dyan.
Okay, wala.
Lubos ko sila ka. Boy, bigyan mo lang ako ng plastic mo, boy. Maliit mo, boy. Ayun, yun, yun. Parang gusto ko na din.
Yung namin yung quarantine na restaurant natin. Ang tinanong nila sa kung smart addicts ng kanya. Napulo ng mga dami. Pero pag pag-lawin, puro ganun sila yung Pinapalit na lang ako. nabalik na sila. Pag unang gagana, tapos ang sama. Already po na. Then, 100. Sige po, pero sa nga ng tao, di ba ang pagdadag ng mga tao nyo? Puro ang pagdadag nyo. So, pati sa rin nila. May mga dami-dami lang. Dami sa kanila.
Tama. Pinasa ko,